We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes, again! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Come on! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang hapon, Pilipinas! Hello world! Diyos bahay na hapon, Bicolandia. Magkakaalaman na dahil dalawang kupunan na mga wala pang talo sa segundo distrito ang magsasalpukan. Dito po sa ating Day 13 ng inyong patuloy na sinusundang Ako Bicol Cup Sorsogon. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Ayan, balik tayo dito sa Bulan Gymnasium kaya lubos po ang ating pasasalamat kay Mayor Romeo Gordola at ang mga kasama sa LGU ng Bulan. And ganun din po kay Governor Boboy Hamor. Hindi po talaga kami titigil sa pagpapasalamat. Ayan, para sa ating unang tapatan, ang mga nangunguna sa distrito or sa District 2 na Matnog at Bulusan. Ako po ang inyong kapartner na Cowboy na mahilig sa Ohoy, Kapa Morgan. We'll be teaming up with Wadi, Jan Batchelier. Magandang hapon sa iyo, partner. Magandang hapon sa iyo, Kapa. And it's good to be back here sa Bulan Gymnasium. Labanan, yun na nga, sabi mo, labanan ng mga wala pang talo dito sa kanilang distrito. And tingnan natin kung sino ang uuwing luhaan sa... Unang uuwing luhaan. Unang uuwing luhaan dito sa ating apat na laro ngayong Sunday. This is going to be a Sunday special. Apat na laro. So we turn you over now sa ating arena announcer, si JB Salvidar. Yes, magandang hapon sa inyong lahat. Itong Ako Bicol Cup Sorsogon na hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. This is our first game of 4 game matchups ngayong araw na ito. Sunday special nga, sabi ko kanina, laban ng Bulusan versus Matnog dito sa unang laro ng ating araw na ito. Ayan, ang dalawang kupunan na ito ay talagang hindi magpapatalo kasi
nandun yung pride sa kanila na wala pa silang talo sa ating elimination round. Pero hindi mangyayari yon. May isang uuwi na talagang bigo sa araw na ito. Titingnan natin at susubaybayan kung sino yan. Yes, tama ka dyan. Yan na si Cyril Gonzalez, the hot shooting guard from Matnog. Misses the first shot of his ball game. And yun na nga, partner. Grabe, partner, yung front line nitong Bulusan with the likes of Bulawan, Espanyo, and Benedilla. Compared dito sa small lineup nitong Matnog. And Lester Matos open up the scoring with those elbow jumper. Oo. Kanina hindi nakashoot yung una niyang tira sa malapit. Ang gusto pala sa malayo. Yes, yan na si Garcera. 4-3. Short on that. Uwe, taps the ball. Nakuha ni Jeb Bulawan. Bulawan sa ilalim against two yellow shirts. Matos against Cyril Medinilla. 4-3. Short on that. Ayan si Cyril. Unang tira yon ni Medinilla. At pangalawang tira ni Cyril Gonzalez, hindi pa rin pumapasok. Yes, yeah, partner, that is the third shot ni Cyril Gonzalez here out of 3 sa pagsisimula ng ating first quarter. So pangatlo na pala yun Yes, ni tama, partner. Gonzalez. On his previous games dito sa ating eliminations ay talagang tumitikada kaagad itong batang ito. Pero sa ngayon mukhang nag-a-adjust siya dahil bago sila dito na naglalaro sa Bulan Gymnasium. Yes, tama ka dyan. And syempre medyo hindi rin umaayon yung panahon. Medyo mainit sa labas. So syempre yung temperatura dito sa loob ng court talaga medyo iindahin mo yan, partner. And syempre yun ang madaling makapagod sa mga players, partner. And yun na nga si Matos misses the second free throw. Yun na nga. Both missing the free throws. And now the score is 3-0. Lamang po ang Bulusan ng 3 puntos. Ayan na si Eligado at the post against Espanyo. Eligado, banging bodies inside. Pinasa dito kay Jessa. Magandang pasa yun, partner. Oo, at maganda dahil na-contain din ni Jessa yung ball possession na yon kontra dito sa mas matangkad sa kanya na si Jeb Bulawan. At ayun nga, nakasungkit pa ng foul mula dito kay Jeb. Yes, pakakabangan natin itong matchup ng dalawang big man dito ng both teams. Si Espanyo sa Bulusan side and si Eligado is known as an undersized power forward pero he can bang bodies inside sa loob ng malalaking players compared sa kanya. And he's a shifty big man for a team. And partner, sabi ng aking kaibigan na si Ariel Gardon, he is only 19 years old, partner. Itong si Jamir Eligado. So, grabe, partner. Bata. This is future. Pero sabi ni Espanyo, bata, ako bahala dyan, partner. Sabi niya. Bata ba ka mo? Ako medyo matagal na sa industriyang ito pero tumitikada pa rin. Ayan po ang unang 2 puntos ni James Espanyo at meron pang 3-point play opportunity. Yes, tama ka dyan. Yan na si Espanyo, a known shooter also pagdating but missing the bonus free throw. Matos, binigay dito. Espanyo attacking against 3 defenders. No good, Eligado grabs the board. Ayan ang partner, medyo wala pang sa scoring. Yan na, what a crossover by Gonzalez. His favorite wood, partner. Lista mo na yan, partner. That's a nice shot from Cyril Gonzalez. That's his first 2-pointer of the ball game. Yes, and he is starting to gain the respect of the people in Sorsogon, partner. Talagang kada laro niya, medyo kahit hindi sa lugar niya, may nag-cheer sa kanya. Pero ayan si Neljun Saldana hitting also his first 2-pointer para sa koponan naman ng Bulusan. Yes, yun nga, partner. A very tall order dito pagdating kay Saldana dahil ang ginagawa dyan niya, partner, is a high scoring na si Cyril Gonzalez. Oo, and who can move to the left and to the right. At saka very shifty guard also itong si Gonzalez, and he can score all day. Yes, tama ka dyan. And notice, ayan na talaga si Gonzalez attacking 2 defenders. Maki Cañares was called for a traveling violation.
So lamang po ng tatlo ang mga taga-Bulusan, 7-4 at 6 minutes and 56 seconds sa ating unang yugto. Yan si Espanyo, natapikan ni Gonzales. Yan si Gonzales, rushing. Spinning. Merong nakita ang referee. Pero eto, may nakikita rin akong magandang babae na nakahanda para sa kanyang report. Miss Mabel Echigoyen, pasok! Thanks ka pa Morgan and Coach John. Walang game plan ngayon ang Team Matnog sa kanilang laban kontra sa Team Bulusan. Ayon kay Coach Reynoldso, sumusunod lang sila sa takbo ng laro ngayon. Papanatilihin lang umano nila ang kanilang teamwork, pagpapalakas ng strong points ng bawat player, focus lang sa game at defensive play. Hindi man makakapaglaro sa kanila si Jacil Ariston dahil may laro ito sa Pisaa, ay target pa rin umano nilang mapanatili ang kanilang no-loss record. And that's the latest dito sa courtside ng Team Matnog. Back to the panel. Yes, Ayan. partner. Kakaiba yun, partner. Walang game plan. Walang game Sa plan. laro. Kasi meron naman ganun talaga na kumbaga they're adjusting during the game mismo. Oo, Kagaya ni, sa start siguro, sa start. kagaya Wala ni pang- Eligado na adjusting Oo. in mid-air and scoring his first point of the ball game. And so as Uwe Medinilla, who scored kanina ng kanyang unang 2 puntos. And Espanyo is working as early as first quarter, partner. Talagang is imposing his will sa loob. And alam naman natin talagang mismatch. Kumbaga lamang na lamang sa height itong Bulusan. Oh, and well, usual sa mga usual games itong Matnog, sila yung nauuna sa scoring. Pero right now, sila yung nalalamangan. So let's see kung how resilient this team is. Kaya na si Jay Garcera. Tumira na doon si Garcera ng kanyang unang 3-pointer. Yes, partner. I've known this player talaga. He is also a scorer. And pero medyo off night siya sa mga previous games siya. So tingnan natin if he will score in a bunch right now. And si Eligado. Pass to Jessa. Jessa against Espanyo using the glass. Misses the shot. Medyo nailang doon si Jessa dahil sa laki ni Espanyo. Yes, tama ka dyan. Saldana gives the ball to Espanyo against Gonzales. Attacking inside. Block. So nagantihan din siya doon ni Jessa. And si Garcera sa ilalim. Shooting the 3 against Uwe Medinilla. Short. Eligado and Bulawan battling out. And ang bola mapupunta sa mga naka-yellow. So it will be Matnog's basketball. Good job on the part of Eligado not giving up on that play. Kahit medyo nauna na doon sa pwesto itong si Jeb Bulawan. Tama ka dyan. Yun na nga, never giving up. Ito ang attitude talaga ng Matnog despite the height. And speaking of height talaga, ito pinasok na si number 8 na si Ner Graida despite medyo hindi siya katangkaran sa kanyang posisyon but is big at heart pagdating dito sa larong basketball. Yan si Graida attacking. Nasa loob na rin si Hamuragan for Yes. Matnog. And Fulia Nove is in the lineup right now for the Bulusan. Bulusan. And yan na, Jeb Bulawan, elbow jumper. Misses the shot. Aldin grabs the board. So far si Bulawan na lang hindi nakaka-score dito sa starting squad ng Matnog. Ayan na nga. There you go. Garcera. Garcera hitting another 2-pointer. Nakakalima na siya. Yes. Tama ka dyan. And one thing I like about this Matnog squad, partner, alam natin na malilit sila. Pero talagang pag umaatake talaga sa basket, talagang malakas sila tumalon at talagang nakikipagsabayan sa bigs. Ayan ang sabayan sa taas. Talagang grabe ang salpukan dito. Yes. Mga kasurog, brace yourselves dahil talagang ma-aksyon sa unang yugto natin. 3:51 to go. 2-point lead for Bulusan. Yes, very close ball game kaagad tayo dito sa ating first quarter. And napapansin ko, partner, talagang buwas ulit sila dito kahit first quarter pa lang. And parang ating kaibigan na si Eugene Malyapre, partner, na nanonood right now. Sabi niya sa akin, viewers na lang daw sila, partner. Magandang hapon sa everybody. Well, happy viewing. Yes. And yun na nga, Graida grabbing the board. Yun na nga, si Graida coming off the bench. Scoring in double digits. Tabitawan ng bola. Napulot ni Almiñe. Almiñe attacks. Eye in the sky. Play dito kay Jeb Bulawan. And that's his first 2-pointer of the ball game. Yes. Magandang bunot, partner, dito kay number 16 na si Mark Brian Almiñe. Talaga coming off the bench. Very aggressive.
Ayan naman. A turnover. Yan na si Matos. Lobs it up to Jeb. Ow! Nabitawan ang bola Oo. ni Owe Medinilla and another turnover. And shoutout po kay Aldin Amoragan galing kay Orestes B. Santa Clara. Maray na hapon sa Indo. And yan na si Gonzales against the much taller na si Owe Medinilla. Gonzales, pull-up jumper. No good. Almiña. Grabe partner. Almiña is all over the place. Attacking. Oh! But he was called for traveling. Medyo na ilang sa doon partner nung Oo. sumundot itong si Cyril Gonzales on that sequence. So, He took so many steps. Kaya yun. and right now the score 16-11. Lamang po ng 5 puntos itong Bulusan. And para sa ating mga late tuners partner, donning the yellow and the blue trim are the Matnog. And syempre itong Bulusan naman in white and green. And si Graida, binigay dito. Jessa, pull-up jumper. Short. Tumatakbo na naman si Matos. Yan na si Matos, burning rubbers. Almost getting the continuation. Grabe partner. This kid is fun to watch partner. Oo. And he is a product of Annunciation Panthers partner under Coach Ronald Mansar. And I guess Coach Ronald Mansar is very proud of his players na nandito sa ating liga. And syempre, this is a good avenue for collegiate players talaga. Yung exposure partner na binibigay ng Ako Bicol Cup dito sa mga young individuals talagang napakaganda. Dahil nga, hindi lang sa Bicol tayo napapanood partner. Tama. We're being yung ano natin, yung feed natin all over the world because Yes. of the technology. We Tama, have the Jan. Facebook pages na pwede yung panooran yung ating Ako Bicol Online TV and Rep Saldeco Facebook page, and of course yung Ako Bicol Party List Facebook page mismo. Yes, tama ka dyan. Yung partner, one thing I've noticed, yung naalala ko, nag-cover kayo ng games na umabot ng 14,000 views almost. And this is just the elimination round, partner. Oo. So, di natin alam yung 14,000 na yun kung saan galing lupalop ng mundo. Tama. So, maraming salamat po sa pagsuporta at pagtangkiling ng aming liga. That was the game between Erosin and Bulan. Right oo, here tama. mismo, Tama, dito dito rin yun. sa Bulan Gymnasium mismo yon. That was, I guess, last week. Yes, yan na si Graida. May pick na binigay si Eli. What a move, partner, Bahiner, but misses the shot. Yan na si Fulya. Maraming miss ang Matnog ngayon. Yes, partner. Nakakalusot sila but nagmi-miss sila. Siguro na iilang dahil talagang matatangkad itong kanilang kalaban ngayon. Yan na si Neljun Saldana. Yan na partner, pinalitan si Owe. And, pero ang pinalit naman is ay banging si Fulya. So talagang maganda talaga ang lineup nitong Bulusan. Jessa kicks it out to Graida. Sapa lang inabot dito kay Almiñe. Pero that's a foul. Naagaw na sana ni Jeb Bulawan but the pesky Graida was there Yes, to get the ball back. tama ka dyan. He never gives up on that play. Talagang kahit nasapal siya, humabol siya and get the ball. Yun na nga, na-foul siya. Pero pito na parte ng Yes. kalamangan, 18-11. At meron na lamang po tayong 1 minuto at 50 segundong nalalabi sa ating first quarter. Yes, Ang tama. bilis ng oras. Yes. Parang kakaumpisa pa lang natin. Ngayon magtatapos na naman yung first quarter natin. Yes, tama ka dyan. And as early as 1 p.m. partner, tingnan mo naman yung tao dito sa Oo. ating Venue. Bulan Gymnasium. Oo. Magandang hapon po sa inyo sa lahat ng nanonood. And syempre sa ating mga social media platforms. And batiin ko si Miss J. Estayan Arena. Shoutout kay Jean Rose Mirandiles Plan. Happy birthday po. Papansit na po. Di papansit ka na. And si Michael Asiado who is watching. Maray na hapon sa inyo pwede. And marami pa tayong bakanting upuan dito partner na pwede pang upuan. And Tama. meron tayong 4 na laro partner ngayong araw na ito. Ayan, so, nakaline, alam mo partner dito sa Bulusan, meron pa ditong isang high caliber na guard ang inaabangan. Ito nga si Justin De La Cruz. And I heard nandito na sa loob ng gym. Yes, tama. Itong si Justin De La Cruz. Tuwang-tuwa ang ating bossing writer na si Oo. Iris. Nung Idol nakita niya yan eh. Idol niya eh. Ayan na si Iligado against Fulya. This is a good matchup. Bangers, yan na si Cyril Gonzales against Saldana. Gonzales attacking his favorite shot using the glass. No good. Medyo maalat dito si Cyril Gonzales. But Yes. still, wag niyong hahayaan yan kasi any moment from now, puputok ang Cyril Gonzales na yan. But ang pumumutok na muna ay itong mga taga-Bulusan.
the likes of Saldana. Tama ka dyan, Saldana and si Alminye talagang contributing pagdating dito sa Bulusan. Ayan na si Saldana again, attacking Saldana. Gandang pasa sana dito kay Fulye. Fulye Pero- partner rather, and pero Na-fall na muna siya bago maipasa. and ulit si Aldin Hamuragan will insert in the lineup again. And linabas itong number 4 na si Royet Jessa. A good outing din pagdating dito kay Royet Jessa. And So I think as early as now, Matnog has to do something dahil medyo lumalayo na sa kanilang kaunti. Itong kupunan ng Bulusan, meron ng 9 na puntos na abante kontra sa kanila. yes, tama ka dyan. Ayan na si Short ang tira ngayon ni Neljun Saldana. Yan na si Saldana who makes his the score is 20-11. Lamang po ng 8 puntos. Ay, 9 na puntos pala, partner. Oo. Itong mga taga Bulusan. And ayan na si Graida against Saldana. 1-on-1. Binigay dito kay Eligado. Hamuragan is he wants the ball. Ayan na si Eligado. Jamir attacks. Binigay kay Graida. Corner 3. Talagang maalat, partner. Medyo maalat pa mga taga Matnog dito. Ayan na si Alminya, binigay dito sa kanilang point guard na si Matos against Rex Gata, who is in the lineup right now. Ganon din si Ete, nasa loob na para sa Bulusan. Yes, ayan na si Ete, kicks it out to Matos. Matos attacking. Good defense. Nahirapan doon dahil nasa harapan niya ang malaki na si Aldin Amuragan. Yes, partner. One thing I've liked dito kay Aldin Amuragan talaga, he is a known banger pagdating sa ilalim, and also he plays tough defense, partner, pagdating dito. Despite he's undersized, partner, compared Oo. sa other bigs ng ating liga, pero talagang he is a workhorse dito sa larong basketball na ito. And he's very effective when it comes to defending the paint. Tama ka dyan. And one thing dati nakita ko, he played with foreign players, partner, pero he never backed down, partner. Kaya talagang, yan na si Gata. Yun nga sinasabi natin, talagang, Oh! So madulas yung sahig, pati yung bola madulas. yes, partner, talagang umayon pa doon sa Matnog ang last possession. And nevertheless, the score is 20-11. Lamang po ang Bulusan. Medyo slow start tayo nung umpisa, lalo-lalo na on the Matnog side. And yun na nga, coming off the bench, itong sina Alminye igniting the spark for this Bulusan squad. Tama, isang magandang, very instrumental itong si Alminya sa pagpasok niya kanina in the middle or halfway the the first quarter. Tama ka dyan, Talagang, i-place. tama, naging spark siya. Kaya ito ngayon nakakalamang ng siyam ang mga taga-Bulusan. And medyo struggling pa, partner, itong si Cyril Gonzalez, and talagang and I guess Oo, factor din, partner, yung pagiging magandang depensa na pinapakita nitong Bulusan dito kay Cyril Gonzalez. Oo, kasi na-scout na din itong si Cyril Gonzalez. Alam na nila kung paano kumana itong si Gonzalez, kaya yon medyo nadidepensahan siya. And the fact that medyo mas matatangkad itong kupunan ng Bulusan, and matangkad pero at the same time mobile. Yes, Kaya na hold lang itong si Cyril Gonzalez sa 2 puntos sa sa first quarter. Samantala sa mga previous games niya ay talagang kumakananan siya ng mga double digits sa first quarter pa lang. So Yes, let's see kung mababago yan dito ngayon, if he can make some adjustments for themselves. Yan na si Alden at the top of the key against Jebulao. Binigay dito kay Eligado. Yan na si Graida all alone sa ilalim. Magandang pasa yun Yes. from Eligado to Graida. And yun na nga, partner, pumasok na ang MVP ng ating Albay-Leg na si Justin De La Cruz. And I've heard, partner, kakagaling lang nito sa isang liga, and talagang kondisyon pa to. So Oo. abangan natin kung ano ang magiging contributions nitong si Justin De La Cruz pagdating dito sa Bulusan. And para sa ating mga leading scorers doon sa ating
first quarter on the side of Bulusan, si Saldana with 6 points. And dito naman si Jay Garcera with 5 points, partner. And si Cyril Gonzalez is 1 out of 7, partner. Oo, 1 out of 7. 2 puntos pa lang ang nakakana niya. In the meantime, Espanyo went off the glass kanina, scored for Bulusan, kaya it's now 22-13. At yan na naman, naagaw ang bola ng mga nakaputi. Ayan na si De La Cruz, binigay dito kay kay Daria. Daria at the corner. No good, Espanyo. And There hindi na box out. goes another 2-pointer for Espanyo. Nakakawalo na siya dito, partner. So far, si Espanyo ang leading scorer ng Bulusan. Si Gonzalez wants to attack. Attacking. No good. Pati itong si Eligado ay hirap din sa kanyang scoring. Yes, yan na si De La Cruz. Losing the ball. Yan si Ligado against Women Dinilla. What a move, partner. Oo. Over the high-flying na si Women Dinilla. And Eligado now has 4 points. And si Gata and si Gonzalez di nagkaamuyan doon. Ayan na si Espanyo. No good. Jay Bulawan for the putback. Yun ang luxury ng mayroon kang mga matatangkad sa mga ganong sitwasyon. Mas talagang nakakabintahe. Lalo't hindi pa nababox out nitong mga nakadilaw. Tama ka dyan. And don't look now. This is the biggest lead over ball game. 26-15. Gonzalez for 3. Yun na nga, Ayun. finally, partner. Sabi niya, if I can take it near, I'll take it from here mula sa beyond the arc. Ayan na, Medinilla. Give and go play. Ang gandang pasahan, partner, ng dalawang big man. Tama. That's a nice give and go play. Bulawan and Medinilla is in effect before our timeout dito sa ating pangalawang yugto ng laban between Matnog and Bulusan na nakakalamang sa ngayon, mga kasurog. And again, ito pong Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa, we're live here at the Bulan Gymnasium. Kaya again, inaanyayahan po namin lahat ng mga nasa tabing barangay, yung mga malalapit lang dito. I believe this is Santa Remedios na barangay. So kung malapit lang kayo dito, Yes, napakagandang punta venue kayo. natin, partner. And kanina, partner, napansin ko, ito kasing si Bulawan and Medinilla is no strangers to each other dahil before pa dito pumasok itong mga ligang ganito, matagal na sila magkakape, Oo, partner. So tama. alam na nila ang bawat galaw ng isang players. Parang ating kaibigan na si JJ Caspi who's watching right now. Magandang hapon. And syempre si Jed Ike was watching din. Salamat sa pagsuporta. And yun na nga, partner, Justin is still struggling. Siguro kakarating lang. Oo. May May jet lag pa. may jet lag pa. Pero talagang tinatansya niya din. Hindi siya yung tipo na pagkapasok pa lang nag-hit check ka agad. Papasa-pasa muna, mag-dribble. And ayan, pakaway-kaway sa atin, pakaway-kaway sa'yo, Wadi. Medyo na nga. Alright. Sige. It will be Matnog's basketball. Yes, partner. Yun na nga. Ito pala, partner, ang number 3 na si Rex Gata is a strict shooter, partner, sabi sa akin dito. Oo, tama. Yan na si Eligado. Muntik na maagawan. Grabe ang lakas ng katawan ni Eligado, pero nandun si Bulawan. Oo. Black Ilang talaga siya. And At Espanyo ayan naman, Espanyo. is having a party right now, partner. Pang-10 na niya yan. Merong bump at nakita niyo yun ng referee. Sabi nila it's a foul. Hindi masyadong pumupunto si Cyril Gonzalez but mapapansin mo yung talagang intensity niya sa laro. Yes, partner, he is trying to attack the basket, pero talaga napansin ko meron na naman siyang ibang defenders with the likes of Daria. Talagang so pinaghandaan talaga ng Bulusan itong the high scoring guard na si Cyril Gonzalez. Napagurin talaga nila ito, ha. Talagang halos hindi siya nilulubayan itong si Christian Daria kahit wala yung bola. Yan na nga. Graida attacking Justin De La Cruz and Justin
commits his first personal foul. Oo. Welcome to Ako Bicol Cup. Sorsogon, Justin De La Cruz. Yes, tama ka dyan. A champion doon sa ating Albay Leg, and he played for Sorsogon, Pulangi rather, and talagang sanay yan sa mga larong ganito. So yun ang ating na natin. He's the MVP of our first leg. Yes. And Graida now nasa free throw line. Yan na si Graida. His second free throw, pasok yan, and now the lead is 10 points with 6 minutes and 36 seconds remaining sa ating first half. Yan na si Daria. Uwe at the corner, binalik dito kay Daria. Hesitates, binalik kay Uwe. Open na sana doon si Uwe pero nag-hesitate siya at binigay kay hot shooting na si James Espanyo. Yeah. Nakakadalawang or 12 ng puntos itong si Espanyo. Ayan na partner, I've noticed kung gaano ka-experienced player itong sina Uwe Medinilla partner. He can take those corner three-pointers, but nakita nilang, alam nila na itong si James Espanyo is waxing hot right now. So Oo. talagang binibigyan nilang bola. Ganun ang magandang kakabi partner. Oo, tama. Talagang Very unselfish. yes, very unselfish. And right now the score is 32-12. Lamang po ng 12. Yan na si De La Cruz, his first shot of the ball game. No And, good. Mintis yun. Yan na Cyril Gonzalez. Nice pass. Binigay kay Graida. Hanging mid there. And using the glass to score for 2. And that's his 6-pointer of the ball game for Hiner Graida. Ayan na si Jamil. Rather Jeb pala. Defended by Hamoragan. Daria misses the shot. And bagong pasok itong si number 15. Malakas yung pabandang tirang yon nitong si number 15. Yan si Ariston. Oh, block! By Eligado. What a big block by Jamir Ilegado. And right now, Yan na si Ariston. Open for 3. Short again. And Owe can take that anytime. Pero mintis ang tira. Ayan na si Graida. One-on-one against. Grabe yung lakas ng bata ngayon. Ayan lalo. Amuragan, power play. Yes, specialty in the house para dito kay Aldin Hamuragan. Yun partner ang binabayaran dito sa isang Aldin Hamuragan partner. His nose for the ball and his intensity sa ilalim partner. Talagang he's like a bull sa ilalim. And good thing at umiscore dito si Aldin Amuragan in the previous games. Halos hindi siya umiscore, pasa-pasa lang siya. Pero dito, sabi niya, kailangan kong tulungan ang aking mga kampe. Lalo na't itong kanilang mga main gunners na sina Cyril Gonzalez and Iligado is struggling with Cyril Gonzalez with just 5 points. Samantalang si Jamir Iligado is 4 points kung hindi nagkakamali yung aking record. And right now, medyo napatawag talaga ng early timeout itong Bulusan dahil nga medyo gumagana na. Kumbaga, uminit na. Maganda yung mini run ng Matnong. Pero si James Espanyo talaga is lording it over pagdating dito sa scoring sa Bulusan. And si Justin De La Cruz is still struggling. But alam naman natin itong si De La Cruz. Actually, Even though he's not scoring talaga partner, he's a pesky defender. So talagang yun pa lang ang maging contribution. and he can set plays, Yes. of course. At And- yun ang ginagawa niya sa ngayon. And binalik na ulit partner itong si Saldana dito sa loob ng laro. Binigay dito kay Uwe Medinilla against the smaller na si Ariston. Uwe, shot clock is at 10. Saldana was blocked. What a big block by Amuragan. Pero naagaw bigla nitong si Hindi ko alam kung ano sasabihin ko that sequence dahil partner talagang lumalapit sa bulusan ng bola on that Oo, sequence. tama. Yan na si Gonzalez.
Mayroong foul na nakita kay Saldana. So halos itong Gonzales ay walang kapaguran. Yes, partner. And talagang this Bulusan means business pagdating dito kay Cyril Gonzales na talagang he's all over the place, partner. Pero yung defender niya nandyan talaga sa harap niya. And yun ulit, pinasok ulit itong si Rex Gata in replace of number 15 na si Julio Ariston. Yan na si Moragan at the post. What Nice a cut! pass, nice play. What a cut by Eligado, partner. And a Yeah. good pass dito ni Alden Amoragan. Yan ang ganda pagka meron kang Alden Amoragan. Yes, he is a good passer pagdating dito sa ating post and he can find his open teammates, partner. Tama. And Black, Eligado, 4 against 2. Eligado, binigay dito kay Graida. Cyril Gonzales, his favorite. Matik yan, partner. Oh, lista mo na yan. That's Cyril Gonzalez's 7th-pointer of the ball game. And don't look loud, this is just a 6-point lead. And dati, lamang lang sila ng 11 na points. But Uwe wants to answer, but Mintis. Ito na. And si Cyril Gonzales attacking, using the glass. Won't let, that shot will not fall. De La Cruz, 1-on-1. Binigay dito kay Uwe. What a defense, partner ni Eligado. Yan si De La Cruz. Binigay dito. Españo. And still, the hot shooting Españo delivers. And Españo silencing the crowd. Pero si Graida attacking. De La Cruz stopping and popping for 3. At pasok na. And napasuntok, partner, ang ating kaibigan na si Iris. Oo. After that 3-point shot made dito si Justin De La Cruz. Idol na idol niya yan eh. Kagabi pa yan hindi nakakatulog. Dahil maglalaro na daw si Justin De La Cruz. And yun ang partner. And that is the much needed score pagdating dito sa Bulan. So, Silencing the barrage of ditong Matnog squad. So again, bumalik po sa double digits ang kalamangan nitong Bulusan. At 2 minutes na lang po ang nalalabit. 2 minutes and 20 sa ating second quarter. Napakainit po talaga ng bakbakan na ito. And again, sabi nga natin, itong both teams na ito ay yung mga nangunguna sa District 2. At both teams wala pang mancha. Kaya talagang ayaw nilang mamantsahan ang kanilang team ng isang talo. Kaya both teams ay talagang striving really hard to win this ball game. Yes, pero on the side of Matnog, partner, medyo nag-uumpisa na gumanda ang kanilang opensa. And, ito lang, they have to limit their turnovers. And syempre, yung nag-spearhead nitong run ng Matnog is the do-it-all guy pagdating dito sa team nila is si Aldin Hamoragan. He plays defense, he plays offense, and yung bola talaga lumalapit sa kanila. And bago tayo pumunta sa ating laro, puntahan muna natin ang ating kasamang si Miss Jessa May Navales para sa update. Jessa, magandang hapon sa iyo. Ayan, maraming salamat sa ating mga napaka-poging commentator, Coach John and Kapa Morgan. Tulad ng inaasahan, this is a tough ball game between Matnog versus Bulusan, having both no-lose standing. As of the first quarter, lamang ang Bulusan having their excellent starting game strategy. Bulusan come prepared. Napakaganda ng ball movement at napakalinis ng transition na pinapakita ng team. However, just like many, they have to maintain this kind of performance as Matnog also striving for the 4 to win. Kaya naman manatiling nakatutok at sabay-sabay nating subaybayan kung mapapanatili ng Bulusan ang kanilang kalamangan o makakahabol ang Team Matnog. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach John and Kapa Morgan. Yes, maraming salamat, partner. Binilisan ko talaga sumagot dahil sinabi nilang pogi ako. Ay, kaya nga eh. Ako din eh. Halos magkasabay tayo. Biglang ginanaan ng tinawag na pogi. And yun na nga, Cyril Gonzales missing his first free throw. Pero dapat bumawi tayo. Mamaya, ang maganda at mamaya. sexy na Mamaya. si Jessa May Navales. Mamaya, yan na si Cyril Gonzales sinks the second free throw. Mukhang, yun na nga, nagsa-start na rin talaga maging aggressive itong si Gonzales despite the heavy defense na pinapakita nitong Bulusan. And now the score is 29-41. Alminye, binigay dito kay Saldana. Españo sa gitna. Against Hamoragan, kicks it out. Alminye for 3. No good. Aldin with the board. Gata is open pero hindi nakita ng
kanyang mga kampi. Yan na. May Mali turnover ni Gonzales. Nowhere to go doon si Gonzales. What a dish dito ni Justin De La Cruz. And Almiñe scoring on that one. Meron siyang 3 puntos. Graida for 3. Kaboom! Pasok ang tira nitong si Enel Graida from the 3-point territory. Yan na nga, nasa seconds to play na tayo ng ating first half. Sa gilid, Saldana pero naagaw ni Aldin. Gives the ball to Gata. He A can dead fire. there. Yun na nga, sinasabi He can natin partner. fire. Much to the delight of the fans here sa Bulan Gymnasium. Nakascore na ng isang 3-pointer itong si Rex Gata. At meron na lamang 8. Kanina 11 yan. At ito na naman, tumatakbo ang mga taga-Matnog. Eye in the sky play. Gata to Graida. That's a highlight of this ball game. What a play. Gata, Graida. Doing things for Matnog. Badly needed. Yun partner talaga oh. The high leaping Hener Graida over the hot shooting na si Rex Gata. And that At, calls for a timeout para dito sa Bulusan partner. Mukhang mababago ang complexion ng laro ito because of that play. Yes, tama ka dyan. A 5-0 run ba partner? Tama. Yes, a 5-0 run. Coming Yes. up a 3-pointer ni Gata. And now the lob pass dito ni Gata papunta dito kay Graida. And it all initiated, alam mo kung kanino, kay Aldin Yes, Amuragan. it all started with that Oo. offensive rebound and the outlet pass dito kay Gata. Tama. And yun na nga, doon nag-umpisa, the 5-0 run. So, ang kalamangan po ay binaba ulit ng Matnog into single digits. Okay, kaya tayo merong timeout dito dahil sa kailangang palamigin muna ang Yes. umiinit na Matnog, sabi ng mga taga-Bulusan. Umiinit na parang si Presi Tarobago na nanonood ng live ngayon. Oo. And magandang hapon sa inyo. Relax lang kayo dyan, huwag kayong iinit. Relax ka lang dyan. Medyo ano ka pa naman. And si Justin De La Cruz gives the ball to Matos. Yan na nga. Talagang tinapatan ng speed itong Bulusan. Oo. Itong high energetic. Yan na si Wow! Shifting hands in mid-air. Itong si Almiñe partner. Grabe. Grabe yung skywalking move nitong si Almiñe. Ganon din ako partner dati. Oo, alam ko yan. Sa PlayStation. Sa Sa PlayStation. PlayStation. And ayun na nga si Almiñe. Is in the line. Shooting 2. Grabe partner. Bira ako makakita ng mga ganun na partner. Talagang shifting hands in mid-air. Oo. So talagang kudos to this high-flying guard, this Mark Brian Almiñe. Okay, naipasok niya yung free throw, kaya meron na siyang 4 na puntos. Almiñe missing, but there is Ayan na James naman. Espanyo. Si Espanyo ang sakit ng ulo para sa mga taga-Matnog. Yan, the shot clock is off. Para si Gonzales. Gata, open for 3. Bang! He is feeling it! Yes, partner. This guy can shoot all day. Yes, partner. Tuwang-tuwa ang mga fans dito sa Bulan Gymnasium after that corner 3. And si Coach Paulo is pointing for us na talagang sabi niya, this is shooter. And that ends our first half with the score of 46-40. What an exciting first half, partner. Yes. And we're ending it with in full passion. Kumbaga, kami po ay magbabalik. Pero bago yan, eto muna. Ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa!
Ang Ako Bicol Cup, Sorsogon. Basta't pulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, kompleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita bumper sa lahat kami ay sama-sama, tagatak ng pounds, di namin alintaya masasaktan, madadapa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko na magmayatay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway, dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol. Ikaatras sa masigulan, maraming nakaunan, pagkakaibigan, disiplina ang In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babab Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Baba for three. Martin for Babab Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Not for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence ng bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road,
Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building. Buraguis Elementary School, Multipurpose Building. San Roque, Multipurpose Building. Buena Vista, Multipurpose Building. Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, kami nagbabalik dito sa labanang Bulusan versus Matnog. And pasadahan muna natin, partner, yung kanilang team stats ng nakaraang ating first half. Okay, so ito yung magiging parang determining factor natin kung ano yung mga aasahan natin dito sa second half. Ano? Balikan muna natin yung mga nakaraan. Siyempre, meron ba tayo? Ayan, so for bench points, lamang na lamang po dito ang Matnog dahil meron silang 19 points. Ayan, mula sa bench, ano, kontra dito sa siyam lang ng Bulusan. Samantala naman pagdating sa points in the paint, nakakalamang naman ng 14 itong mga taga-Bulusan with 34-20. At sa turnover, halos parehas lang. 8 sa Bulusan, 7 naman sa Matnog. Sa fast break points, dito talaga kumakana din ang mga taga-Bulusan. Meron silang na-record dito na 5. At samantala sa second chance points, nakakalamang ang Bulusan ng 4-6-2. So yun po yung ating halftime statistics. Ayan, ito yung parang magdidetermine kung ano yung mga posibilidad na mangyari dito sa susunod nating half. Yes, tama ka dyan. Yung points in the paint, very evident. Alam naman natin dahil sa size wise talaga, lamang na lamang itong Bulusan. Pero hindi rin nagpahuli. Pero this 20 points ng Matnog sa ilalim is no joke over the defenders nitong Bulusan with the likes of Bulawan, Medinilla, and Espanyol. Talaga nakapag-score ka parang 20 points, talagang malaking bagay pa rin. Malaking bagay pa rin, oo. And so far so good for Anthony James Espanyol, who scored 16 points sa nakaraang half natin. So magpapatuloy ba itong scoring at magandang performance nitong si James Espanyol? Well, aalamin po natin yan.
And by the way, siya din yung tinanghal na kasurog best player of the game sa kanilang last outing the other day dyan sa Bulusan kontra sa mga taga Santa Magdalena. Yes, yun nga. Tingnan natin if the hot shooting Gata and the high flying si Hiner Graida will still continue their barrage pagdating dito sa ating laro or talagang Women Dinilla will take over sa ating second half. Okay, so sige. So again, ang Ako Bicol Cup ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yun, Marter. And as si Women Dinilla with the ball, gives the ball to Matos against Cyril Gonzalez who is still struggling sa ating laro. Aldin Amuragan deflecting the pass, binigay dito. Ayan na si Eligado. Aldin, nabitawan ng bola with the fake. He recovers and scores for 2. And yun na nga, partner. A 7-0 run na, partner. Yan from defense to offense. Yes, partner. A 7-0 run, partner. And natawagan ng foul itong si Jamir Eligado. Nice hustle on the part of Alden Amuragan. At ayan, inching their score. Getting closer to the gap. It's 46-42. Apat na lang po ang kalamangan ng mga taga-Bulusan. Yes, tama ka dyan. Mabalik nga tayo sa 7-0 run itong Matnog. And we still struggling pagdating sa opensa. Saldana, corner 3, kaboom! And yun, binura naman kaagad nitong si Neljon Saldana. And now the score is 49-42. Lamang po ng 7 puntos. And kanina, lamang po ng as high as 11 points itong Bulusan. Pero nga, nakabalik itong mga taga-Matnog. Cyril Gonzalez against the much taller na si Uwe. Shot clock is at 5. What up and under move, partner. What a move! Cyril Gonzalez. Yes, right now, medyo napansin ko, partner, he is not rushing things, partner. And he knows na talaga yung defenders nandyan sa kanila. So, inuunti-unti niya and sinatsaga-tsaga niya yung opensa. Nandun yung intensity pero hindi siya ganun ka-aggressive. And si Saldana. What a tap ni Aldin. And kaya lang, mukhang tinamaan yung kamay nitong si Espanyo kaya tatawagan siya ng foul. Yes, yun na. And napansin ko. Patakbo na sana itong si Aldin Amuragan with that on that sequence kaya and si Medinilla inbounding the ball. And stolen by huli yun. Gonzalez. And hindi nakatingin kasi partner kanina itong si Saldana. Oo. Kaya halos nag-hesitate itong si Uwe Medinilla in passing him the ball. Kaya if you'll take it from here dito sa sa side natin, parang halos ipinasa ni Uwe Medinilla kay Gonzalez yung bola. 49-44, 5 po ang kalamangan, 8:35. At yun, naglalambingan itong dalawang gwardiya, si Graida at saka si Matos. And partner, they are former teammates, partner. Kaya naman pala sa Annunciation Panthers, kaya alam nila. Kaya halos araw-araw magkalaban yan sa practice. And talagang alam nila ang laro ng bawat isa. So we are back. This is just a 5-point lead with 8 minutes and 35 seconds remaining sa ating third quarter. And si Eligado wants the ball at the post. Binigay dito kay Gonzalez. Naagaw ni Matos. Yan Matos against Gata. Mintis ang tira. Matos. Espanyo. Piso-piso, partner. Mintis ang tira. Saldana sa ilalim against 2 defenders. Pero merong kitang foul. Uwe 27. Si Uwe Medinilla tinawagan. Nahuli sa partner. Na hinawakan ng kamay nitong taga-Matnog. So, another turnover pagdating dito sa Bulusan. So, may chance dito yung Matnog na mas makalapit pa sa mga taga-naagaw. Si Uwe Medinilla.
Let's see kung ano ang gagawin. Menintis na, Oh! partner. Menintis pa yun. Buti na lang nandun si Espanyo. A good defense partner ni Hamuragan even though he did not block the shot. Pero yung presence niya doon. Pero yan na si Graida attacking the 6'6" na si Jeb Bulawan. Jeb Bulawan. Balik sa mga nakadilaw ang bola. Ayan na si Gata. Gata. Faking what a defense partner nitong sayang. But anyway, that's a lousy play for Matnog. Anyway, we have a report right now mula kay Miss Mabel Echegoyen. Mabel, pasok. Thanks ka pa Morgan and Coach John. Mas pinalakas umano ng Team Matnog ang kanilang depensa sa unang period ng game kaya nalapit ang kanilang score sa kabilang kupunan. Aminado silang malakas sa ilalim ang Team Bulusan dahil sa kanilang big man kaya mas pinagtrabauhan nila ang kanilang rebounding. Malaking tulong din umano sa kanilang team ang pagpapaula ng 3-point shots kanina ni Rex Gata. Sa ngayon, nakafocus umano ang Team Matnog sa shooting at tulong-tulong pa rin ang kanilang players sa loob ng court para makalamang sa score ng Team Bulusan at manalo. And that's the latest dito sa courtside ng Team Matnog. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen at tama ka pero sa ngayon yung light na yan medyo dimmer na naman dahil sa tumikada na naman ng mga taga Bulusan at right now meron na naman silang double digits na lamang 54-44 with Nelson Saldana nailing another 3-pointer. Ayan na si Jeb Bulawan coloring the board, binigay dito sa napakainit na si Saldana attacking Owe. That's a traveling violation. Owe is called for steps. Medyo nanggigil partner dahil nagulat siya, walang bantay. So talagang gusto niyang atakihin. Pero natawagan siya ng traveling. Nailang siya dahil kaya na nang itira pero walang bantay. Kaya he opted to inch it a little closer. Kaya lang he stepped too much. And now the score is 54-44. Lamang po ng 10 puntos itong Bulusan. And yun ang napapansin ko partner. Every start ng ating quarter talagang bumubulusok ang scoring ng Bulusan. And tingnan natin if ganon din ang magiging pattern dito sa patapos ng ating laro. Kung makaka-score at titikado din ng mga puntos itong mga taga-Matnog. Okay, so siyempre, para sa mga supporters ng Matnog, gusto nilang makahabol itong kanilang kupunan. And alam mo mangyayari dyan, this will make this game even more exciting and fun to watch dahil kung magiging dikdikan ng laban down the wire, ay talagang maganda. Ang ating unang salpukan pa lamang o unang matcha pa lang ng ating ano ang tawag mo dyan? Apat na games we have in line right now sa ating day 13. So abangan natin partner. So yun na nga, unti-unti na napupuno partner dahil may home game dito ang Bulusan. Bulan partner rather. So talagang as early as first game nandito na sila partner. Baka kasi mamaya mapuno at wala silang maupuan. So actually, pangilan na bang beses natin dito. Pangatlo na ata dito sa Bulan. And yung dalawang times na nandito tayo, talagang lagi tayong punong-puno dito sa Bulan Gymnasium. Uwe Medinilla will be shooting 2 free throws. Isa lang pala. And the possession will be para sa kanilang koponan. And now, balik sa 11 ang kalamangan itong Bulusan. Yan na si Eligado. Eligado stops. Short jumper, pasok yan. Oo. So meron na siyang 8 points dito sa larong ito. Kailangang umiscore pa ng umiscore itong Eligado. Ganon din si Gonzales. Yan na si Uwe up the corner, binigay dito. Saldana again, thinking 3, short on that. And
And medyo nagigil dun partner kasi alam niya open din eh. So medyo mainit din siya. So he opted to take the shot but yun na nga, kapos lang ang tira. Pero ito si Gata is not shy of taking this 3-point shot pero kapos din. Malayo din yun. But he made those big 3-pointers kanina. A couple of threes. Talagang nagpaingay ng crowd ng Matnog. And, but then again, that is a good shot dahil it is an open shot. So, you should take it. And si Matos, may pick na binigay si Espanyo. Shot clock is at 14. Behind the back dribble, Matos with the floater. Move. And what a shot by the smallest guy dito sa court. Yun, what a body control. Ito si Cyril Gonzalez. Humihingi ng foul doon si Gonzalez. Yan na si Matos attacking, kicks it out. Saldanya, baseline. Ayan na naman, sunod-sunod ang score. Nagrara na naman dito ang mga taga Bulan or Bulusan rather. Yes, this is now a 13-point lead and si Graida against Matos, shake and bake. Shot clock at 11. And this is a good matchup. Eligado against Espanyo. Eligado, what a move partner. He is now taking over pagdating sa scoring dito sa Matnog. Oo, sa nakakasampu na itong si Eligado. He scored also in double digits ng mga previous games nila. Yan na si Graida, napalakas ang tira. Good defense is played by Saldanya. What a tap, nakakuha ni Gata ang bola. Gata is open, hesitates. Binigay dito, what a pass partner. Oh, a sorry miss. A sorry miss for Eligado. Yan na si Matos, no look pass dito. Block by Aldin Amuragan. But the referee says it's a foul. But good defense on the part of Hamuragan. Not letting James Espanyo just score an easy two. Pero medyo inalat din itong si Espanyo. Nakakailang shots siya na open pero hindi pumapasok. So far, siya pa rin ang leading when it comes to scoring. And no look pass. And sinasabi ng ating isa sa mga technical head natin si Coach Paulo na tinamaan daw yung kamay talaga. So alam naman natin itong replay system natin, hindi nagsisinungaling no. So I guess that is a good call sa ating magigiting na referees. And si Espanyo medyo pagod na rin. So tingnan natin if what will be the development pagdating dito sa Bulusan side. Gata is open for a 3. Yun nga partner, hindi niya nakita. Oo. Ni Graida that his teammate is medyo open. nakapokus. And right now, 2 split fire guards ang pinasok. Si Albinia and si De La Cruz replacing Saldanya and Matos. Yan na si Cyril Gonzalez. Baseline jumper. Maalat pa rin talaga. Ayan na si Jeb. All alone is Espanyo. And that's an easy 2 for James Espanyo. At meron na po siyang 20 puntos, leading all the scorers dito sa larong ito. Grabe partner. A whopping 20 points para dito kay James Espanyo. And yun ang sinasabi ko as early as first half, talagang nagpa-party na itong si Espanyo dito sa ilalim. And with that kind of piso-piso shots talaga partner. And kung mapapansin mo, pag linapitan mo siya, he can drive and talaga pag hindi mo naman binax out, he can score underneath. So take a look at the bench of Coach Reynolds So and the bench of Matnog. Still trying to figure out kung ano ang dapat nilang gawin para makahabol na sila dito sa mga taga Bulusan or Bulusan. Antayan na naman ang replay natin.
It's going to be Matnog's ball. 61-48. Yes, partner, a 13-point lead. Itong hinahabol ng mga taga-Matnog. Yan na si Eligado. Hands it off to Graida. Shot clock is at 14. Grahida, walang mapapasahan. Bay na kay, Yan na si Eligado. Banging bodies. And yun ang partner talagang gusto na mag-take over nitong si Jamir Eligado in this quarter. But his partner, si Cyril Gonzalez, as you take a look sa ating screen, still struggling. And kumbaga hindi pa nagtutuloy-tuloy yung opensa. Akala natin with that three-pointer na binitawan kanina, tutuloy-tuloy na, but wala pa rin. So good thing this is just the third quarter. So meron pa tayong isang quarter para magpakita itong dalawang beses na hinirang nakasurog best player of the ball game natin. Tama. And in the meantime, Eligado working on his free throw shots. Pangalawang tira, pasok pa rin yan. Yes, I've noticed partner, napakaganda ng stroke ng itong center na si Jamir Eligado. And right now, Justin De La Cruz with the ball. Binigay dito kay Elminye. Si Uwe is at the baseline cutting. Alminye, sapal. Si Alden O'Brien, kinuha yung bola. Sabi na huwag ka na magreklamo. Akin na yan. Yan na si Graida again against the pesky defender na si Justin De La Cruz. May pick na binigay itong si Alden. And Graida. And ayun na ulit. Graida flies. Attacking. almost making that shot. Grabe naman yung partner. Pero challenging Jeb Bulawan. Pero I've noticed medyo napapatagal ang bola dito kay Hiner. And I guess they should... kailangan bilis-bilisan yung pag-distribute ng bola. Yes, yun na nga. Meron tayong coach's challenge na hiningi ang coach ng Bulusan ng that sequence. Pero balik tayo dun partner sa tira ni Graida. Grabe yung challenge niya over this partner. Si Jeb Olawan is no joke. 6'6" to partner. Tama. 6'6" to over siguro si Graida o is 5'8", 5'7". So talagang grabe ang leaping ability ng batang ito. And the heart to go against a giant. Yes, partner. The heart, alam naman natin. And he also played partner sa aking mga kaibigan and sa aming grupo na Albay Basketball Community. Kaya talagang ganyan na ganyan. Itong si Hiner. Yes, partner. Dinala siya ng kanyang kaibigan na si Ariel Gardon, who is also part of the Albay Basketball Community. And syempre nandito sa sideline supporting his team and his municipality. Pero right now, he is sidelined for an injury. So let's hope na talaga makarecover and makalaro ulit para maging malakas pa itong baka sa susunod na pagbalik natin dito sa Sorsogon maka nasa lineup na din itong malay mo, si Aril. And di natin alam, malay mo makapasok sa top 4 itong Matnog and will qualify sa ating Champions League or ang ating Interprovince. So pakaabangan natin. Yun ang sinabi partner, kung naalala mo partner, yung sinabi ni Congressman Saldico during the Kamsur leg na yun nga, the Battle of the Champions will fight the first ever interprovince natin. So top 4 teams will qualify and advance sa ating interprovince. And so 6 na probinsya ang maglalaban-laban with those top 4 teams. So bali 24 teams will battle it out para sa ating first ever or prestigious na Battle of the Champions sa Bicol Cup edition. And that will be a home in a home and away format once again. We just don't know kung mag-iisla pa tayo, magkakatanduanes tayo. Yes, partner. Pupunta tayo doon. Ay, grabe, no? But we're excited na after this leg dito sa Sorsogon, masa-isa-asalta na tayo dyan sa Masbate para subukan din yung mga Masbateño when it comes to playing basketball. And again, ang Ako Bicol Cup po ay hindi mangyayari without the big help of our big boss na si Congressman Saldico, and of course the Ako Bicol Party List. So coach's challenge was successful according to our arena announcer na si JV Salvidar. Yes, yun ang possession mapupunta dito sa Bulusan. So, ayan na si Uwe. Loves it off.
No good. Aldin and Espanyo battling it out. And si De La Cruz. Binigay dito kay Almiña. 10 seconds on the shot clock. Almiña attacks. Nadulas. Natawagan ng traveling violation. Gandang ano yung partner. Talagang napeke doon si Almiña. Kala niya papabangga sa kanya itong si Rex Gata. But Rex Gata pulled the chair. Kaya yun na nga. Natawagan ng traveling violation. Naisaan sa doon, Gata. Yes, yan ang si Graida. Swings the ball dito kay Eligado. Eligado attacks against Espanyo using the glass base shot. Aldin again. Hener for 3. Pasok yan! Yan ang pangalawang 3-pointer made ni itong si Graida, and that's his 12 points of the ball game. So makikita natin medyo off din itong si what an alahoy shot at Cyril Gonzalez gets the continuation, kaya he will be shooting a bonus shot. Ito na naman partner ang sinasabi ko na nagiging trend ng ating laro. As early as the quarter talaga bumubulusok ang bulusan, and don't look now, this is just a 6-point lead partner. Ayan and na naman. Meron na naman mini run and wow! Hanging in mid-air with the finish plus the foul, itong si Cyril Gonzalez. What do you expect from this high-scoring baller from Davao City? Yes, he's now a product of Mapua University. Balita natin, and he will be teammates partner with in the long run dito sa native ng Bulan na si Christopher Hubilla. Tama. As we take a look at the bench of Bulusan, they feel like they are in trouble right now. Yes, tama ka dyan. And it all started. Pero tingnan natin kung itong trend na ito na nangyayari ng first to third quarter ay mangyayari sa ating fourth quarter. Kasi partner, kung nagtutuloy-tuloy, baka manalo itong Matnog if that trend continues. Ay, hindi papayag ang Bulusan yan, partner. So tingnan natin if Cyril Gonzalez will complete his 3-point play and think what would be the answer nitong Bulusan sa mini run na pinapakita nitong mga nakadilaw. Pero when it comes to scoring, medyo mababa, masyadong mababa rin yung score nitong si Uwe Medinilla. Yes, partner, he's still struggling right now, and talagang malaking contribution din sa depensa nitong si Omberagan pagdating dito kay Medinilla. So meron ng 14 points po itong si Cyril Gonzalez. Ayan na, si Gata at the corner, Gonzalez attacking against 3 white shirts. No good, Eligado! Almost making that one, and will have and it could have been a 3-point play opportunity, pero alam mo partner, if I were in the case of Cyril Gonzalez, I'd like to kick out the ball to Rex Gata. Alam mo partner, kasi alam ko anytime, any given day, the Cyril Gonzalez can score, but involving your teammates partner, especially itong si Rex Gata or strict shooter, talagang kailangan ma-involve, and he is open siguro 2 to 3 times na, pero hindi lang nalolocate ng mga players or kakampi niya. Pero ang maganda naman kay Rex Gata is nandun siya sa posisyon niya. Yes. Anytime na makita siya at bigyan ng bola, he's ready to shoot. Yes, partner, right now. A substitution partner. This is just a 3-point lead. Pinasok na ulit si Mark Lester Matos, and replace ito si Almiñe. Yan na si Uwe against the much smaller na si Graida. Justin is in the corner. Double team. Cyril, muntik na makagaw ang bola. Drops it up. Block. Ayan na si Gata. Stops. Binigay dito kay Cyril Gonzalez. Swings the ball to Graida for 3. Short. And he was fouled. Ito si Jamir Eligado. And ito na naman partner, sinasabi natin, fans dito ng Matnog, halos magkakaha at halos hindi na tayo magkarinigan dito partner dahil yung roaring of the crowd inside the Bulan Gymnasium is real. And tama ka, any given day, any given night, this crowd will erupt if I guess kung Matnog will score on that sequence. Pero ito, si Jamir Eligado, a steady big man pagdating dito, will shoot 2 partner. Oo, a 19-year-old battling it out against a veteran. At ayan, pasok ang kanyang tira.
sa free throw line. Yes, partner. Kaya naman ganito kaganda ang intensity at kaganda ang laro. Dahil what is at stake dito, partner, is the first loss, partner. So talagang kailangan yun na nga. Jamir Eligado is enjoying the crowd right now. Isa na lang ang lamang. Yes. And ito na, napasign of the cross si Aldin Amuragan because he is a vital role kung bakit nakahabol dito ang Matnog. Tama. And yun na nga, Bulusan is hearing from the crowd. Ayan na si Owe. Attacking. Missing. Oh! And that's a bad fall. Yes, that is a bad fall, partner. And I guess wala namang hindi naman masyado. That is not a bad intention, partner. Okay, that's not a good fall. Pero hopefully, ayan, nakatayo naman kaagad itong si Jamir Eligado, and I hope it's okay. Yes, partner. Napaka-vital pa naman, very instrumental. Sabi nga ng aking kaibigan na si Homer, si Madi Conda, pag mga ganyan, batang-bata pa, partner, ipapagbag lang yan, partner. Tama. Kumbaga, maliban dito sa mga 40 above natin, pag talaga natumba, medyo iba na. Pahinga 3 days ito, partner. Gusto nang umuwi. Yun na nga, partner, talagang this momentum is shifting dito sa mga nakadilaw, and Jamir Eligado will shoot 2 free throws and has a chance na ma-shift ang kalamangan dito sa Matnog. And let's see how will Bulusan will react to this situation. Ngayon very close game na ang meron sila. And mind you, partner, this is just the third quarter, Oo, tama. Third quarter pa lang. Feeling ko, partner, fourth quarter na eh. Tama dyan, yung intensity kasi talaga, grabe. So, ayan, pinalitan. Di natin alam kung... I-check muna siguro. May dugo daw na sinignal ito si Coach Paolo dahil hindi pwede yan na maglaro with blood. So, talagang siguro, gamutin ang ating mga medics dito na nandito yan lagi ng mga medics natin nakaantabay 24/7, di naman 24/7, partner, during the games, partner. Ganun kaganda ang ating liga. We're ready kung ano man ang magiging problema. Pero si Jessa, sayang yung unang tira ni Jessa. And Jessa has a chance to tie this ball game. Yan na si Jessa. Wala missing pa rin. 2 free throws. And Jeb Bulawan let the ball bounces out. So bola makapupunta dito sa Bulusan with 1 minute and 9 seconds remaining. 1 point lead dito sa mga nakaputi. Ayan na si Owe, guarded by Grahida. Nice pass for Jeb Bulawan. What a pass dito kay Owe Mendinilla, locating. Alam niya na wala itong si Jamir Eligado. So talagang nag-capitalize kagad, and good recognition ito ni Owe Mendinilla. So ang dapat ginawa doon itong si yung mga big man ng Matnog ay talagang kinakatawan itong mas matatangkad sa kanila. Pero yan ang sinasabi ko, partner. Naunahan sila sa pwesto. Ayan na, bumalik na itong si Jamir Eligado. Pinagpag lang, partner. Oo, so Jamir is now back in the ball game. Ayaw niya malayuan nitong with exactly 1 minute pala, partner, sa ating third quarter. And Jeb Bulawan missing the bonus free throw. And right now, Cyril Gonzalez against Owe. Cyril, bumped by Owe. And making it! Grabe. And that could have been a foul pa, partner, dito kay Owe Mendinilla. But si Justin De La Cruz, corner 3. Double team. Binigay dito kay Owe. The shot clock is at 15. So the pressure is now on Bulusan. And si Justin attacking. What a shot, partner. Easy that's two. A veteran move mula dito kay Justin De La Cruz. That's only his 5th point of the ball game. Yes, very steady sa mga ganyang situations. Tuwang-tuwa na naman sa ating writer na si Iris on that basket na binigay ni Justin De La Cruz. Pero 17 seconds remaining. And the shot clock is at 8. May pick si Eligado. Gonzalez will attack his favorite shot, partner. Easy. Off the glass. Era si Matos. Zigzagging. Binigay dito. Owe crosses over. Owe naubusan.
ng oras, and that ends our electrifying third quarter, partner. Yes, indeed. So the score is 65-64 from as a high of 11 points now. Now the lead is down to 1 point para dito sa Bulusan. The heat is really on dito sa loob ng Bulan Gymnasium sa napakagandang away nitong Bulusan at ng mga taga-Matnog. Yes, tama ka dyan. Yun na nga, naging trend din ng ating third quarter. Bumulusok ang Bulusan, and pagtatapos ng ating third quarter, kumamada na ulit ang Matnog. Led to just a 1 point para dito sa Bulusan. So now Cyril Gonzalez has 20 big points. Yes, partner. So, just like that, after a struggling first half, yun na nga, nasa 20 points na itong si Cyril Gonzalez. Alright, and we're taking a look at some of the highlights of the past quarter. Ayan, very vital itong si Iligado para sa koponan ng Matnog. Siya ang naging very instrumental kung kaya't sila ay nakahabol dito sa larong ito. Medyo napasama man yung bagsak kanina at medyo tumama yung ulo pero sa sahig, pero sabi mo nga pinagpag lang itong si Jamir Iligado. At isa din sa mga maganda ang nagiging performance sa larong ito defensively ay itong si Aldin Hamuragan for Team Matnog. While Cyril Gonzalez is doing his job as a scoring machine for Team Matnog. Yes, yan ulit si Gonzalez. Crosses over. His favorite drops it up to Aldin, pero nandun si Matos stealing the ball. 3 against 1. Jeb Bulawan, dinahan-dahan lang, partner. Oo. Merong papinoiste pa doon si Jeb Bulawan. Ayan na si Gata, swings the ball to Eligado. Eligado, bang up, nahuli. Itong si Eligado, na offensive foul. Okay, so very disappointed si Jamir with that call. And para sa ating mga leading scorers dito sa ating laro, and si Saldana with 16 points, partner, and si Jeb Bulawan helping para sa rebounding chores. Si Espanyo attacking, and dito naman sa Matnog itong si Cyril Gonzalez. Yes, Cyril Gonzalez. Ayan, nasapal si Gonzalez itong si Owe Medinilla. And itong partner si Aldin Hamuragan is only scored 4 points but grab 12 rebounds, partner. Big 12 rebounds for Hamuragan, and his physicality ay talagang very vital. Henner misses the shot. A good challenge by Owe Medinilla. Ayan na, split fire guard na si Matos. Drops it up, binigay. Nadulas ang bola. Espanyo attacking. Ayan na naman ang piso-piso ni Espanyo. Meron na siyang 24 points sa larong ito. And yun na naman, partner. The streak continues. Bumubulusok na naman ang Bulusan sa ating pag-uumpisa ng ating quarter. But this is just a 7-point lead. Ayan na si banging bodies itong si Eligado. Gonzalez for 3. Nakaapak. Graida and Matos battling it out. Foul itong si Mark Lester Matos. Oo. Kontra dito sa kanya. Nakaapak pala, partner. Nakaapak sa sa baseline. Yes, another turnover po ng mga taga Matnog. I guess that is the second turnover ng ating Matnog dito sa ating huling yugto. So walang pressure, full court pressure na ibibigay itong mga taga Matnog kontra dito sa Bulusan. Nananatili lang sila doon sa kanilang zone defense, 2-3 zone defense, 1-2-2 zone defense. Yes, tingnan natin. Meron tayong konting altercation doon or clarification galing sa ating coach. Si Reynolds So, he is complaining, I guess, di natin alam kung ano ang
kinocomplain niya sa mga sandaling ito. Kaya medyo naantala po yung pagpapatuloy ng ating ball game. At 8:25, wala pa pong 2 minutong nakukonsumo natin dito sa ating panghuling yugto. Ayan na, we're back. Completing the 5 for Bulusan is Matos, De La Cruz, Medinilla, Españo, and Bulawan. And on the side of Matnog, si Amoragan, Garcera, Graida, Eligado, and Gonzales. Ayan na. Matos sa the drive, wala. Medyo nagmadali lang doon. Oh, muntik na maagaw ni Uwe ang bola. Ayan na si Gonzales against Matos. Gonzales swings the ball to Graida. Graida, jump step. Double team. Eligado shooting the 3. No good. Graida skying high and scores for 2. Hindi na box out ni Justin De La Cruz na maigi. Itong si Hiner, and that led to a putback dito sa high scoring guard na si Graida. ng Matnog na si Graida. Ayan na si Uwe. Matos attacks. Yan na nga. What is the call of our referees? Was that a foul? No count daw, partner. No basket. No basket. No basket was given. Tama nga naman, partner. Nasa baba pa itong si Matos when wala pa siya his defender fouled him. So talagang yun na nga natawagan sa baba pa daw. And yan na si Uwe. Gives the ball to his point guard, si Matos. Yan na si Uwe. Shooting the 3. And making it. That's just Uwe's 7-pointer of the ball game. Ayan na si Matos. Fouling itong si Gonzales. Nagre-reklamo itong si Uwe Medinilla na he was hit during that shot. And partner, yun na nga, unti-unting lumamang na ulit. Don't look now, this is a 8-point lead, partner. So 8-point lead na naman ito para sa mga taga-Bulusan. Pero maaga pa naman dahil wala pang 3 minuto ang nauubos natin dito sa 4th quarter natin. Anything can still happen as long as this guy, the scoring machine for Matnog na si Cyril Gonzales ay nandyan at nandyan ang kanyang partner si Eligado. Pati na sa ang tulong nitong si Graida. Graida with a floater again. Follow his own shot. Kasi partner, alam mo kung bakit hindi na talaga magiging aggressive itong si Matos, partner, because he has 4 personal fouls, partner. So talagang hindi magandang development ito para sa Bulusan. Ayan na si Justin. Baseline jumper. No good. Graida sneaks out pero hindi nakita. Ayan na si Gonzales. Is rushing, challenging 2 defenders using the glass bases. Alden. Agaw na naman. Pero naagawan. What a pass, partner, and what a shot dito. Galing kay Uwe Medinilla. Nice play. Ang gandang pasa doon, partner. Very relaxed lang itong si Matos. Finding the high-flying forward na si Uwe Medinilla. Maganda yung transition play na yon. And the referee says last touch ni Gonzales. Kaya it will be Bulusan's basketball. And 8 puntos pa rin po ang nilalamang nitong mga taga-Bulusan at nasa kanila pa ang ball possession. Yes, dito tayo nearing the 6-minute mark ng ating laro. De La Cruz swings the ball to Matos, to Uwe. Matos with a long bomb. No good. Ay, talaga sinuwerte pa. Ayan na si Jeb. Kicks it out to Justin. Justin inches closer with his favorite shot, partner. Oo. So, nag-start na din na ma-score dito si Justin De La Cruz. Meron na siyang 7 points. Yes, this is his first outing dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. This is the first debut game. Oo. And meron tayong mismatch. Gonzales shoots the ball over. Ayan na si Justin. Rushing, crosses over. Ayan, tama yung ginawa na yun. Pull set back and yun na. Si Uwe. Natapik. Swerte talaga sa bola. But ayan na si Eligado saving the ball pero napunta dito sa mga nakaputi. Españo. No good.
At ayan na. Streaking nandun is si- nasa unahan si Graida! Graida. And missing. Good defense on the part of Justin De La Cruz. Yes, partner. Yun naman talaga hindi natin matatawaran. Ang bilis itong si Justin De La Cruz. Challenging the shot nitong si Ener Graida. And medyo, this is 10-point lead. Jeb, ginugulo ng dalawang defenders. And he got fouled. So tinawagan ng foul itong si Hiner Graida. 78-68, 10 na naman po ang kalamangan. And we're on the halfway mark. Dito sa ating fourth quarter, 4:54 ang nalalabi. At pumapanig ang kalamangan dito sa mga taga-Bulusan right now. And still, Matnog ay talagang struggling or striving really hard na umabot sa scoring ng Bulusan. Kanina, nakalamang na sila ng 1 puntos pero ngayon balik na naman sa mga taga-Bulusan ang pabor. Yes, yun na nga yung nagiging trend. We'll just wait sa 3-minute mark dahil dun talaga bumubulusok itong Matnog. So hintayin natin if that trend continues na mag-score ulit with a 3-minute mark na malalabi sa ating fourth quarter. Titingnan natin. Since the first quarter, ganun ang nagiging trend. So titingnan natin. I am getting really excited about this because of that trend na bumubulusok at umahabol itong mga taga-Matnog sa late goings ng ating quarter. So right now we have a report from Ms. Jessamay. Jessamay, pasok. Ayan, maraming salamat Kapa Morgan and Coach John. This is the fourth and last quarter of this game at unti-unti na ngang nagpaparamdam ng bagsik ang Team Matnog. Kaya naman during the dugout, pinayuhan ni Coach Nick of Team Bulusan ang kanyang mga players na mag-focus at iwasan mag-rattle dahil nagre-resulta ito sa mga sablay na tira. Kaya naman Coach Nick of Bulusan now strengthen more their defense to protect their leading score. Binose out rin ni Coach ang confidence ng mga players at pinayuhan na wag ma-pressure at just focus sa main goal. At yun ang maiuwi ang pang-apat na pagkapanalo. Yan muna ang latest. Back to you, Coach John and Kapa Morgan. Maraming salamat, Ms. Jessamay Navales. Yan, natawagan ng foul itong si Justin De La Cruz. And yun na nga. This is just an 11-point lead and maraming salamat sa report na galing dito kay Miss Jessamay na napakaganda, partner. Oo, napakaganda, napaka-sexy pa. And yun na nga. And right now, Matnog is in the possession with 4 minutes and 7 seconds remaining sa ating huling yugto. Wala pa rin mapasahan si Garcera. And that's a backing violation according to our referees. So what an error committed at this very crucial time of the game. Yes, they cannot afford with those kinds of turnovers dahil talagang naghahabol siya right now. And this Bulusan squad is a veteran squad. Talagang sana ito sa mga labang ganito. Yan na si Uwe looking for his back-to-back 3-pointers. Pero he pulls back. Binigay kay Justin. Jab step. And naubusan ng 24 seconds itong mga nakaputi. Ayan na si Garcera. Manning the point for Matnog. And may pick na binigay ito si Aldin. Garcera with the ball. What a pass, partner. And extra pa sa ilalim kay Eligado. And scoring for 2. Grabe, partner. Jamir Eligado pounding Jeb Bulawan underneath. So lamang lang po ng 9 na puntos itong mga taga-Bulusan with 3 minutes and 25 seconds remaining. Maganda rin yung pasa na doon Amuragan. Yes. Yan as Midinilla. He is now taking over, partner. Yeah. He's fifth point of the fourth quarter, partner. He's now in heat. Meron na siyang 14 points dito sa larong ito. At meron slow start itong si that's a foul. Yes, and that is the 5th foul of Matos, partner. Talagang sinakripisyo nila instead of an easy 2 points. Pero this is not a good development pagdating dito sa Bulusan. They're
starting point guard is now with Out. 5th personal fouls. Well, yeah, he will be excluded dito sa larong ito. But sino kaya ang ipapalit ni coach? Ipinasok na uli itong si Neljun Saldana for Team Bulusan. Yeah, this is pressure pack free throws para kay Aldin. And missing the first one. This is actually the first trip nitong si Hamuragan sa free throw line. Yes, tama ka dyan. And kailangan ng score nila dahil ngayon ang chance ng Matnog to inch closer without the use of the clock. So both free throws ay binintest itong si Aldin Hamuragan. Crucial free throws. Yan na si Owe against Gonzales. Naagawan ni Gonzales. And na si Graida with an easy 2. And partner, yung Bulusan cannot afford to to commit turnovers right now dahil talagang this is very manageable ang lamang nila. This is just a 9-point lead with a lot of time remaining sa ating laro. In the meantime, Graida now has 19 points in this ballgame. Era si Espanyo sa ilalim. Espanyo, short ang tira. Nakuha ni Justin De La Cruz, partner. And dito wing it, shot clock is still running. Because hindi naman tumama Yes, yung hindi tumama sa ring yung yes, tama. yung last shot nila. Before Justin De La Cruz rebounded the ball ay hindi naman merong attempt pero mukhang hindi tumama talaga sa ring. And we'll see if yun na nga talaga. So gustong ipa-review ng mga taga-Bulusan ng Kaya si Alden, binigay dito kay Graida. Yun na nga, 2 speedsters. Graida, all alone. And he was fouled. He was fouled by, obviously, it's Saldana. And the sign on partner, dapat Saldana played a good defensive partner kasi medyo nasa ilalim na ng ring. And, wala lang sa yes. wala lang sa tamang forma doon si Graida. And that is a bailout shot na sana partner. Pero nevertheless, nakakuha ng foul itong si Hiner Graida. And he has a chance to cut down the lead in to 7 points para dito sa Bulusan. This is just a 9-point lead and we are under 2 minutes. Yun na nga, 3 missed Or make it 2:05 to be exact. 3 missed free throws partner na ng Matnog right here sa ating 4th quarter. So sayang partner. This is a golden chance para sa kanila na makalapit dito sa kalamangan ng Bulusan. And another miss free throw. Miss. Almost same result. Walang ginawang adjustment itong si Hiner Graida sa kanyang free throw. And we are now in the twilight zone ng ating laro with 1 minute and nakaapak itong si Almine. Yan na si Gonzales. Gata is open. Oh! Nabitawan pa ang pasa. And partner Gata is open sa gilid partner. He is Cyril Gonzales is not locating his teammates partner. Sayang nun partner. He opted to pass on the guy closer to the basket na si Hamuragan, but Hamuragan wasn't ready for that pass. Yes, yan na si Uwe. Against sa mas smaller na si Gata attacking. And with 1 minute and 33 seconds remaining, lamang lang po ng 9 na puntos ang mga taga-Bulusan. Ayan, meron pa silang pagkakataon dito para madagdagan ang kanilang kalamangan. Justin misses the shot. Puntik na yon. Ayan na si Cyril Gonzales. Oh! That's a crucial shot for Team Matnog. And Yes. Gonzales now has the 22 big points. Yes, now the lead is just a 7-point lead.
And Posible pa yes, partner. Mathematically speaking, kayang-kaya pa. Na makadikit itong mga taga-Matnog dito and turn things over. Lalo na kung magpapabaya dito ang mga taga-Bulusan, ay nako. So talagang kailangan paigtingin pa nila yung kanilang opensa. Right now, sa pagbabalik natin dito, as we take a look at their huddle right now, pagbabalik nila dito, dapat may ma-execute silang magandang play para madagdagan yung scoring at makabawi doon sa puntos na naibigay ni Cyril Gonzalez bago tayo magkaroon ng timeout. Yes, tama ka dyan. And would like to invite everyone na pumunta dito sa ating venue dahil may 3 laro pa po tayo, partner. 3 laro pa ang iihahin namin sa inyo. Susunod dito yung Barcelona versus Preto Diaz. Yes. Pero tapusin muna natin itong very exciting ball game na ito. Yes, tama ka dyan. And syempre itong Ako Bicol Cup Sorsogon na hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa si Congressman Jill Bongalon. And thank you for supporting these athletes dito sa ating Bicolandia. And salamat once again, Mayor Romy Gordola, for having us here. Ang buting mayor ng Bulan, Sorsogon. And si Justin against si Rex Gata. Good defense on the part of Gata. Medyo natatagalan kay Justin ang bola. And si Justin kicks it out to Bulawan. No good, but Eligado gets the ball. Gonzalez is rushing. Binigay dito. Rex Gata is open for 3. No good. Gonzalez grabs the board. And he loses it. Yes. At eto na si Jeb Bulawan. And with 39 seconds remaining, lamang po ng 7 puntos itong Bulusan. And Justin De La Cruz will slow it down. Milk the clock. Oo. And si De La Cruz again with the pick na galing kay Bulawan. Binigay dito. And yun ang naubusan. Meron pa tayong 19.9 seconds remaining. 83-76. This is a 7-point lead. So medyo napakahirap na to, partner, for Matnog. They need to shoot now. Gata will fire and overshoots. And yun na nga, partner. Ito na yun. Hindi nagtuloy-tuloy ang trend na inaasahan nating run itong Matnog dito sa huling parte ng ating laro. So, yan na ang panalo dito sa ating laro. And still, wala pang talo. Bulusan snatch their 4th victory sa ating torneo. Samantala, ang Matnog ay uuwing merong isang talo na at 3 panalo. Pero talagang ipinakita nilang Matnog na talagang gusto nilang manalo sa larong ito. Kaya lang talagang kinulang sila. Yes, and I think yung height factor ay isang dahilan kung bakit nahirapan sila na maiuwi ang isang malaking panalo kontra dito sa malalaki at mas kumbaga powerhouse team. Yes. Bulusan. Powerhouse and experienced team. And they know when to take over with the likes of Uwe Medinilla na talagang very silent pagdating sa first half. Mamado siya dito sa mga huling parte ng ating 4th quarter that led a victory para dito sa Bulusan. Tama, and napakalaking factor din itong si isa pang veteran, the big guy nila na si Anthony James Espanyo, who scored 24 big points dito sa larong ito. And also credit Uwe Medinilla for guarding Cyril Gonzalez during the first half. Talagang na-shut down or na-contain lang ng konti itong si Cyril, but he scored I guess 20 plus points pa. Pero it could have been a different story if hindi si Uwe ang dumepensa dito kay Gonzalez. Tama, and hanggang sa huli talaga, although may mga ibang men ng Bulusan ang humarap din kay Cyril Gonzalez to stop him, but it's Uwe Medinilla in the end na talagang nagpahirap dito kay Cyril Gonzalez to score and score. Ayan, first time na sa 4 na laro nila na umiscore ng below 30 itong si Cyril Gonzalez.
his highest score in this elimination round is 36. Yung pinakamababa niya is 30. Pero ngayon, meron lamang siyang nalimit siya into just 28 points. And on the side of Bulusan din, partner, very steady itong si Saldana during the first half. And kumamada din itong si Alminia, partner, na paunti-unti. So, pero total team effort, partner, ang pinakita nitong Bulusan squad that led them to a 4-0 na kartada dito sa ating tournament. Oo. So with that win, Bulusan, makikita na natin kung sino sa District 2 ang talagang may mas malaking chance na makakuha ng seat sa ating semis na malapit nang dumating. Paparating na yan next week, ano? Yes. Before the Holy Week ba? Yes, yung inaasahan na yung bakbakan ng powerhouse, Irosin, Bulusan. And Bulusan, partner. And dalawang teams na lang po ang walang talo dito sa kanilang district o sa kanilang bracket. So, pakaabangan natin na laban ng Irosin and Bulusan, partner. Okay, so we're just waiting for our director to na maibato ang mikropono sa ating courtside reporter na si Miss Jessamine Navales. And yun na, bago natin hintayin ang ating cue, partner, bating ko aking dalawang anak na si Franco and si Juan Carlos. Magandang hapon po. And siyempre ang aking tatay at nanay dyan who is watching. Maraming salamat po sa panonood and aking mga barkada from brothers from Albay Basketball Community. Magandang hapon sa inyo. And ang aking mga constituent sa Kawit East Washington Drive. Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, and sige. And again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Natabang na kasunod pa. And sino kaya sa mga magigiting na mga players ng Bulusan ang tatanghaling kasunod best player of the ball game? Okay, so pagkaabangan natin yan in just a few seconds from now, malalaman na natin. And again, abangan niyo po ang susunod na laban, ang laban ng Barcelona versus Preto Diaz. Makakasama niyo dyan si Coach Paul Sepe and still itong aking partner na si Wadi Jan Bachiller. And ako naman po ay magbabalik mamaya sa third game dahil we have, again, sabi nga natin, we have 4 games in line sa inyo dito sa day na ito, day 13. Sunday special, partner. Sunday Pwede silang special. pumasar dito. And yun na nga, partner, puntahan na natin ang ating courtside reporter kasama ang kasurug best player of the ball game. Take it away, Miss Jessa. Ayan, maraming salamat Kapa Morgan and Coach John. So now with me is the Kasurug player of the game from Bulusan, jersey number 35, Anthony James Espanyo with 24 points, 11 rebounds, and 1 steal. Congratulations po for being our Kasurug player of the game. Lamang kayo all throughout the game. Ano yung na-feel mo or nasa isip mo nung unti-unting humahabol yung Matnog? Ang nangyari kasi noon, muntik nang masira ang aming play dahil muntikan na kaming ma-rattle sa play namin. Pero kahit gano'n nangyari, nabawi namin yung play na at na-execute namin ng maayos para magawa namin ng play na maayos. At yun nga, para di kami mahabol, makalamang na makalamang kami. So ayan, congratulations. Anong masasabi mo? At nananatili kayong no-lose standing. Gagawin namin ang lahat para manalo sa game na to, makuha namin ang number 1 na position. Gagawin namin na maayos ang bawat play namin at laro namin. Nagpapasalamat ako sa mayor namin na lagi nakasuporta, sa mga taga-Bulusan na lagi nakasuporta, sa aming mga teammate, sa nanay at bibi ko na hindi nakasama ngayon. Susunod, sama ko na kayo. Sa aking asawa, ingat lagi dyan. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless po. Ayan, tatanungin pa lang sana kita kung sino yung mga gusto mong pasalamatan or i-shoutout. Pero nauna ka na. Pero that's okay. Congratulations for being our Kasurug player of the game and for maintaining the no-lose standing. So ayan mga Kasurug, manatili lang kayong nakatutok at pakaabangan ang ating second game for today. Ang tapatan between Barcelona and Prieto Diaz.